Magandang araw po. Welcome po sa akin channel, Love Night TV. Patala sa sampo. Meron po ba kayo mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta, pero wala kayong oras sa pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawa ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa Kabuyaw, Laguna kung saan meron po tayong bagong video presentation. Isang brand new two-story house and lot na may lot area 180 square meters at may floor area 180 square meters. Meron pitong 5 bedrooms, 5 toilet and bath, may kitchen, service area at one car garage. Loob po ito ng isang exclusive subdivision na kumpleto po ang amenities, gaya ng clubhouse, swimming pool, parks and playgrounds, basketball court at marami pang iba. Tungkol naman po sa seguridad, 24 hours po ang roving guards dito. Napakatahimik po ng lugar, sariwa ang hangin. At sa klima naman po, banayad lang. Hindi naman siya ganun kainit at hindi naman ganun kalamig. Napaganda po ng lokasyon. Paglabas po ng subdivision ay nandun na po ang highway at mga business establishments. Ito po yung garahe na kung saan naka-spandrel po ang ceiling, naka flooring. Dito naman po yung harapan ng bahay kung saan nandito po yung main door. Samahan niyo po ako, pasok po tayo. Welcome po dito sa bahay ni Ma'am at Sir. Ito po yung living area o salas na kung saan malaki po ang espasyo. Premium tiles ang ginamit dito sa flooring. Meron pong sliding glass window. Sa likod po niyan ay yung garahe. At dito naman po yung dining area na kung saan meron po itong drop lights. Nakatile flooring na rin. Then sa dulo po ay yung kitchen. May kitchen countertop at nano black double tub stainless sink with faucet. Sa dulo po nito ay meron pong spasyo para sa refrigerator. Then ito po yung breakfast nook na may drop light. At dito naman po yung sliding glass door na papunta sa service area. Na kung saan meron po itong tiled countertop at stainless sink with faucet. Then dito naman po yung way na papunta sa garahe at yun po yung main gate. Balik po ulit tayo dito sa loob. So mula po dito, ito po yung dining area. Then dito naman po yung breakfast nook at yan po yung formal kitchen. So mula po dito sa dining area, lakad po tayo at dito naman po yung living area at yung main door. At ito po yung first bedroom. Naka solid wood door. Malaki naman po ang espasyon nito. Ito po yung naka tile flooring. Maayos ang pintura ng ceiling at wall. Kung meron man po kayong PWD or senior citizen sa pamilya, ito po yung para sa kanila. Meron din po itong sariling toilet and bath. Maayos din po ang toilet fixtures. Naka tile bathroom wall may overhead shower, exhaust fan, then body shower, water closet with bidet, tissue holder, at meron pong hand basin. Check po natin ulit itong first bedroom. Sa dulo po ay may sliding glass window kaya meron po itong natural ventilation. At paglabas po natin, yan matatanaw yung living area, dining area, at yung kitchen. Mula po dito sa kitchen, check po natin itong maid's quarter. Actually, nadaanan natin yan kanina. Ito yung nakasolid wood door. Sa spasyo, sakto lang. Then, meron din po itong sariling sliding glass window. Nasa likod po niyan yung service area. Maayos din po ang pintura ng ceiling at wall. At ito'y naka-tiled flooring na rin. So mula po dito, yan po yung kitchen countertop. Yan po yung breakfast nook. At matatanong natin yung living area, yung main door, at yung dining area. So check po muna natin itong under stairs common toilet and bath. Ito po yung naka solid wood door. May hand basin. Naka-tile bathroom wall, may overhead shower, may exhaust fan, then water closet with bidet. So, na-maximize po nila yung espasyo. So, mula po dito sa common toilet and bath, tunghayan nyo po ulit yung living area, dining area, at kitchen. Napakaaliwalas po, open concept lang, kaya maaliwalas. At ito naman po yung hagdan o stairs. Ito yung naka-concrete tiled staircase. Then, maayos din ang pintura nitong staircase wall. At dito na po tayo sa second floor. Napakaganda po nitong floor plan. Napakaliwalas. Ito po yung hallway at yan po yung family area. Meron pong drop lights. Then, naka cove design. May pin lamps. At check po muna natin itong second bedroom. Naka solid wood door. At sa spasyo, malaki na rin po ito. Maayos ang pintura ng ceiling at wall. Naka tile flooring. Meron din pong glass window. May sariling toilet and bath din po ito. Meron pong hand basin. Water closet with bidet. Overhead shower. Bathroom window from floor to ceiling po ang tile bathroom wall. Yan po yung glass window. Kaya meron din po itong natural ventilation. So, eto po yung second bedroom. So, labas po tayo. So, mula po dito sa second bedroom. Yan po yung family area. At eto yung hagdan. Yan po yung pendant lamp. Then, check natin itong third bedroom. Naka-solid wood door din po ito. Naka-tiled flooring. Meron din pong mga outlet sa gilid nito. May center lamp, pin lamp. At meron pong glass window na kung saan nag-serve as natural ventilation. At mula po dito, matatanong naman natin yung service area. At yung access papunta dun sa garahe. Meron din po itong sariling toilet and bath na kung saan malaki naman ang espasyo, may water closet with bidet, overhead shower, nakatile bathroom wall, at meron din pong hand basin at tissue holder. So, ito po yung third bedroom. So, mula po dito sa third bedroom, paglabas nyo po ay yung family area. Then yung stairs na may drop lights. Then ito naman po yung master's bedroom. Naka solid wood door. Malaki ang spasyo. May customized window. Naka ceiling cove design. May center lamp, pin lamp. At naka tiled flooring. Yan po, tunghayin nyo po meron na rin po itong mga outlet at meron din po itong access door papunta dito sa balkonahe. Ito po yung balkonahe kung saan matatanong nyo naman yung mga kapitbahay. Yan po, tunghayan nyo po. Napakatahimik po ng lugar, sariwa ang hangin, at sa klima naman po, banayad lang. Hindi naman siya ganun kainit at hindi naman ganun kalamig. Yan po yung Ceiling kung saan naka-spandrel na po. Balik-pulit tayo dito sa loob. Meron din po itong sariling toilet and bath na kung saan malaki naman po ang espasyo nito. May water closet with bidet. Bathroom countertop. May hand basin. Tissue holder. Meron din pong overhead shower. At naka-tile bathroom wall na rin po. Yan po, tunghayan nyo po itong fourth bedroom o master's bedroom. Lalabas po tayo. Ito po yung hallway, then yung hagdan sa dulo, at ito po yung mga katabing kwarto. Nakasilig ko design na rin po dito hanggang dito sa dulo. Ito pong solid wood na access door ay papunta naman dito sa pangalawang balkonahe. Ganoon din po, matatanong mo nyo dito yung inyong mga magiging kapitbahay. At tungkol naman po sa siguridad dito sa loob ng subdivision, meron pong 24 hours security. Then meron pong flute type design, itong wall na may wall lamp. Then ito po yung owning type design na customized window at balik po ulit tayo dito sa family area. Actually, itong spasyong to ay pwede pong gawing another room. Kung sakali pong malaking pamilya kayo. Yan po, itong henyo po. Itong second floor bago tayo bumaba. Yan po yung tinutukoy ko, itong family area na pwede pong gawing another bedroom. Meron pa siyang access sa balkonahe. So, bababa po tayo. At habang pinagmamasdan nyo po itong buong kabahayan, pag-usapan na natin ang distance, location, at travel time. Mula po sa main road o paglabas ng subdivision o Manila South Road at Global Medical Center at Walter Mart, kabuyao ang distance is 550 meters at ang travel time is 2 minutes. Kung lalakarin po ay mga 14 minutes walk lang. Yan po yung layan binabanggit sa aking video na dapat nyo i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Centro Mall, Kabuyaw, ang distance is 1.5 kilometers at ang travel time is 4 minutes. Mula naman po sa St. Vincent College, ang distance is 2.4 kilometers at ang travel time is 8 minutes. Mula naman po sa pamantasan ng Kabuyaw, ang distance is 4 kilometers at ang travel time is 12 minutes. Mula naman po sa South Luzon Expressway, Toll Plaza, Kabuyaw, exit, ang distance is 5.9 kilometers at ang travel time is 14 minutes. Kung manggagaling naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 41 kilometers at ang travel time is 49 minutes. Yan po, tong nyo po itong napakagandang property kung saan ito po'y brand new. Sa mga nag po ng video, summarize ko lang po. Ito pong property ay nasa loob ng isang subdivision na kung saan kumpleto po ang amenities. Meron po itong parks and playgrounds, may function hall o clubhouse, may basketball court at swimming pool. 24 hours din po ang security. Okay, sa presyo na po tayo, binibenta po ito ni owner sa halagang 15 million pesos. Kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin nasa ibang bansa, meron po akong telegram sa mga iPhone user man may iMessage. Meron din pong Emo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917 316 3399. Sa mga naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Nob9TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na the Nob9TV Channel at Nob9TV Listings. Sana po naibigyan yung ang um, video presentation. Pakilike and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyo pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin. Then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin i-alok sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming, maraming salamat po.